Kaya may naray, karoon pa mga kadiskarte na dakal. Dakal. Hindi na saba na, monitor tayo. Okay, what's up, yo mga kadiskarte. Good morning mga kadiskarte, Sabado yung kabosan niya ang bilungo. Pero ang gapuran. Kunon, magalaw na rin ta waligaw mi. Ang building. So natan mga kadiskarte, mandiskarte tila siran. Kabosan. Anggap pala sira tayo. Ay wala din marami may sira desyo. May sikukulab yan. So natan maniraw tila para no dakal so nala to ipakiro tayo mga idol mga kadiskarte. So natan dapat kumon walay nala to. So paon na tila dyan palag may tatawag gamin screen ama suuso dyan natan Pangasinan mamumuray bili to nabawi matampol mabayag yan na diral mo. Ito naman ligago medya palag panagirya sira sa lara may tabal di tabal tan may marami banwal di uso ng saman ito ng kapla ay screen kasi ay singat 300 makagawa ka lay duara nabawi mo lang maong sa kisiba nabawi mo lang no yun hindi ko sunalam masiri alog masiri pangkargaan mo pero laya palag ko ta dakalinalak duara laba sugaw mo 300 ang muna nagasusumay 300 eh baga mo ng 300 lang amin so mura magang ganong gawan ni magang mahirap so malay uso dyan natin mga kadiskarte sige so natin mga kadiskarte amal na igagawa medya may tatawag na screen labay may marawas ang kabalog sa nala to pero ay palag ko ay may masdek ta ang ganong kalag nala siya masamit ang kalag ang galulo sabi nakan may marawas balog sa nala to pero masabi yamaw dakal jay mulmul dahil sila dyan may tilapian negative sanggar dila mga idol kuno rin nala to shout out sa hari mga discarded bilaytan aramay tagad Pangasinan shout out sa kayo naman yalaman kadiskarte Tagaytila may una na palag uli na to okay aga zero dakil mo shout out to Daro Santoy ini bali-baling pulutan araw kaya may isa kaya mga kadiskarte yung pabaysidad sika tayo tula na narami akong gawa kato ni pabaysidad wali na tamot okay dakol wala kabalog surte kabalog ni kabalog ka tilapia kabalog sa nala tayo sa kaya para ito layung pabaysidad kabalog balibali
Ito mga idol, anak ng dalag. So maliit pa hindi muna natin kunin para dadami pa at lalaki pa siya. Okay? Sige, mabuhay ka na hanggat gusto mo mga ito mga idol, dalawa pa lang yan na patibong. Kasi bali 3 to. So titingnan muna natin uli yung isa kung mayroon pa. Ang dami nang nahuli kaya may dodwarang palag niya mga diskarte ni dadakali na to. Mga tertira lang matad saya. Ni dodwara wala ni sakay. Si Reontini may sakay. Paano nadagdagan niya Sige. Abangan nyo. Nalamay la siya palag. Mga kadiskarte. Nalamay la siya palag tayo. Wala na to kasi. Dakal mat. Swerte natan lalamat. Dakal. Sige, ito yung karga. Ipatangay. Swerte. Ni. Ayos. Mga kadiskarte ni. Anami lang ya. Kaya may naray. Karoon palag. Mga kadiskarte ni. Dakal. Tiyan na saba na. Mangitir tayo. Tantira di man tatay ko. Shout out to si Karon Aro Santoy ni. Ay sunali palag ni kakabalag dakal. Ay laba so gagawin ti dia. Mandiskarte tayo dapat ya sir paano nagalang mga lisot ito ni. Ipawitan tagatan araw. Shout out to si ka. Natan mga diskarte. Mandiskarte ang timo layan paano tiyan linisan. So paano daw linisan tayo mga natila ba yasiran itertila raramay arom tugado kayo diskarte mga kadiskarte dakal yan sabi so tiago sa ino agak mangiter doon mga natila ba yasiran yawag to minsan itertila namin paano daw linisan tayo nanilang ko makala. Sige. Barangay salamat si kayo namin. Kabaluyan nga taga Pangasinan. Shout out si kayo. Shout out tropang bye-bye. Shout out si kayo. Yan mga kadiskarte na sa kay batya narak. Tayong kargad batya. So pilantin nila ng nitid. Ibilay tayo. Poke tayo. Ibilay tayo.